guys, mga idols. Itong video ko po ay isang video ulit na tungkol naman to sa transmission guys. May issue kasi dito guys, itong BIOS na to, pangit yung kanyang arangkada, parang nagbabibrate, parang kumakalampag yung arangkada guys. Kala ko ordinaryong kalampag lang. Chinik ko yung mga suspension bushing, tsaka mga bearing, tsaka mga rock end, pinion, steering bar. Wala namang problema. So, napansin ko sa arangkada lang, sa kapag nagkakambyo ng Primera lang. So, di na ako nagpaligoy-ligoy. Ibig sabihin ay nag-isa na lang ako ng focus dito na lang sa transmission, sa clutch. Malamang nandito ang problema kasi pag kinakambyo ng Primera, saka nagkakalampag eh. So, ayun, binaba nang makaano ko ng time. Binaba ko na lang kasi naawa ko sa driver. Taxi po ito guys eh. 2012 ito Vios Batman. Actually, nakailang palit na rin ang clutch yan. Nagbaba pa nga ako ng makina niyan dati. Kasi matakaw na sa langis. Imagine 10 years na nga siya. Kaya lang nang magbalik, ayan, nagkaroon ng issue. Nagkaroon ng issue itong clutch niya na kumakalampag sa arangkadang Primera. Ayan, ang history ko rito kasi may lalay akong nung mag-assemble ako ng makina, ang naglilinis itong driver ko. Hindi ko napansin kung paano niya nilinis, pati pala ko pati flywheel guys, parang nilinisan niya yata ng diesel. Ngayon sa pagmamadali, siyempre sa pagod na, di mo na ma-check ang texture, kinabit na lang kagad. So tingin ko yun ang sanhi kung bakit siya nag-slip sa Primera. Ito tingin ko nito naging na siya, naging madulas na ang kanyang flywheel, naging makinis dahil nga sa na ng oil. Okay, manong-mano guys, yan lang ating paraan dyan kasi wala tayong mga wala tayong automatic na mga gamit pa, hindi pa tayo mayaman. Manong-manong pagtanggal lang po muna tayo guys. Maybe next time ay makakuha na tayo ng mga electric wrench. Ito pala, nang ikabit ito guys, yung clutch cover guys, bago yan eh. Itong latest na pagkabit sa kanya na nagkaroon na ng issue.
clutch cover, pati yung clutch disc. Yan ay bagong bili guys ng ating kabit. So dito na tayo siguro sa flywheel na. Malamang yun ang naging problema nito guys. So saan ka pa mag-iisip? Sa clutch, mga Aisin pala, mga kanyang brand. Parehas Aisin ang brand dyan guys. Clutch cover tsaka clutch disc. Isang kilalang brand dyan ng clutch cover. So hindi ka maghihinala ng problema syempre dyan kasi factory quality yan, may kabit dyan, wala pang ano. Ay syempre nagkaroon siya ng issue, medyo matigas yung kanyang clutch apakan. Ay syempre medyo ewan ko lang kung okay pa itong clutch cover na to. Ayun, wisto lang sa laming guys yung kanyang flywheel, saksakan ng kintab yung flywheel. Ay kumpara mo sa clutch cover ay hindi gaano, mapapansin mo hindi gaano makintab at parang may texture pa siya. Pero ang flywheel ayun misto lang, may varnish siya guys. Yan ang madulas na, malamang yan ang nagkaroon ng issue dyan sa madulas. Dapat may texture dyan na balance lang, hindi naman madulas at hindi naman siyempre magaspang masyado. Pero tama-tama lang yung texture niya. Kasi kung magaspang naman siyempre pangit. At pansin natin guys, hindi naman siya bako-bako. Kasi yung bako-bako baka machine shop ko na sana yan. Tayo muna. Paano patayin to? Panghinayang naman pa machine shop mo yan, na parang kintab na lang tanggalin natin guys. Ayan, may discoloration na siya guys, parang gusto lang, may mga acid na siya, oxidized na siya. Alis, dyan na masiro. Ayan guys, yung mga tools na yan, bali years na rin, 10 years. Yung ratchet na yan guys, pero okay pa, hindi naman ako mekaniko ang mekaniko ko lang guys yung sarili kong sasakyan guys. Experience ko lang naman, din naman ako nag-aaral ng mechanic guys, pero sa aking observe lang, pati browse sa YouTube, diyan ko nakukuha yung idea, diyan ko nakukuha yung diskarte.
Ano naman sa garahe ko dati, may mga taxi rin. May operator kasi doon ng taxi. Oh, ma. Pinsan ko. Doon ko yan nakukuha yung mga idea dyan sa Ito. pagbaba ng clutch. Ito. Kabila. Hanggang sa natuto ako ngayon, ako na lang gumagawa. Tsaka itong minatilyo ko, Ito ka. tulong-tulong guys. Ayan guys, napakalinis pa ng kanyang wheel seal. Yung wheel seal niya walang katagas-tagas guys. Ayan. Ibig sabihin ay ready to kabit ulit. Di na kailangan palitan yung crankshaft wheel seal. Tingnan na. Yan pa si Chip Mechanic, katayo. Ayan, may tanda akong kuhan, Q-Tex na pula dyan guys. Pag ikinabit ko, paresa sa lampak para walang issue sa mga alignment guys. Yan, yung banat na yan. Ayan, napakakintab talaga. Pwede kang manalamin guys. Doon sa flywheel. Yan ang yan ang isanhin ng problema. Kaya siya paano sa arangkada. Tingnan mo, makapal pa po ang ating clutch disc. Halos walang pinagbago. Ayan po. Ito yung mga Aisin po yung mga brand new bike guys. Kaya garantisado ang aking hindi siya yan talaga sa flywheel. Ito naman guys, grade 280 na sandpaper ginamit nyo guys. Para matanggal yung varnish. Yan guys, applyan ko pa yan ng vinegar. Applyan ko yan kasi nakakapatanggal ng mga oil kasi yan vinegar instead ang mga alcohol guys, lalong dudulas yun. Kaya yan, applyan ko yan vinegar. Abot na naman. Abot na naman. Bigyan mo yan ng petrol. Ayun, daming beses kung ano yan. Pino naman yung liha na yan guys. Hindi matalim. Para mawala na yung dulas. Plus, ano ko ng vinegar. Naku, grabe. Mawala talaga. Kadulas-dulas. Ayan, may latak siya ng clutch disc. Uy! Dito dito!
Ito naman guys yung nabili ko sa Lazada guys. Ayan, dyan pa yung vinegar na ginamit ko. In-applyan ko ng vinegar guys yung ano, yung track ng flywheel. Pinunasan ko ng vinegar. Ito nabili kong pang-align ko sa clutch disc na tools, special tools sa Lazada guys. Plastic siya na meron siyang thread yung ano. Ang iba parang pumuputol sila ng parang spindle ng ano transmission para daw pang align nila, pero napaka-hassle mo sa hanap ka pa. Ito yung nakita ko sa Lazada ng pang align pang align ng sentro, pang sentro guys. Sa lampak mo lang yan. First time ko kasing gumamit ng ganito. Dati puro silip-silip lang. Hindi ko talaga nilalagyan ng ginagamitan ng ganyang pang-align. Kaya nung una nagkandahirap-hirap ako. Ayan. Sasalampak mo rin yan. Tapos may threaded kasi siya. Hindi ko nakuha ang unang tirada ko dyan sa plastic na yan. Kaya tagal ako bago na kumpleto na ano na eksakto yung aking paggamit yan, pang-align kong yan. Ano rin sa una parang nakakaloko rin tong pang-align na to. Kung paano gabi. Di ako nagsubok sa tutorial kasi dire-diretso ko na, parang nag-apuran na ako ng waya. May mga kwento, special tools kasi ito kaya alam ko kaya ko ikabit, pero yun nga lang, medyo tatagalan ng konti. Ayan, yan ang tsura. Napansin ko nung kanyang pagkakabit, matigas yung thread. So, ibig sabihin yun ang eksakto. Yun ang eksakto. Ano ko pa ng maayos para akong ano. Yun. Yan. Nung ko napansin na ganun ang kanyang pag-align. Yun. Swabe na ang kanyang alignment. Ayan guys, so align po siya. So ganyang kuhan, sisiw mo na ikabit kasi naka-align na kaagad Dati kasi napakahirap yan. Walang ganyan na special tools.
sisilip-silipin mo kaliwa kanan. Dito ka. Paulit-ulit hanggang sa masentro. E paano kung di masentro, hindi papasok yung transmission dyan eh. Driver dyan. Driver. Kaya sure ka na sentro siya. Kung siya. May guide na pang-align. Ayan yung kulay guys ng ano. Ng flywheel. Pinahiran ko ng suka. Pinahiran ko ng suka guys. Para mawala yung kintab at dulas. Tsaka ako guys, naglalagay ako ng tanda guys. Bago ko tanggalin yung ganyang pyesa. Tulad yung kulay pula na yan na, kulay pink na yan na cutex. Ibig sabihin, yan ang itsura kanina ng tanggalin. So, ganun din ikakabit para ano mga problema sa alignment ay hindi ka mawala. So, huwag ka magka-issue. Makunin mo yung pang-ano natin. Hanggang sa ano? Taas. Patayin mo muna, Jero. Ito namang clutch cover na to. Ayan, may mga guide. May mga dowel. Hilangin mo. Akin. Ay, fish. Shooter, dalawa. Okay. Dapat lang pwede. Ha? Ay, para saan to? Yung kanina? Ngayon? Kanina yan, nandito. Yung Ta- apat. Hindi na kulit mag-ano. Ap- Apat lang naman eh. 4 na water can? Hmm. Sige. Ngayon, wala kang inigib. Wala. Ayun na yun. Sige. Okay guys, ito na ang ating clutch cover at back. Babalik na natin sa kanyang Lucy. flywheel. Di ba dumating sila, mama? Hindi pa. Ito na pa, oh. Yung ano. Wala kaming nakita ano dun eh. Tatlo yun at pati yung ano eh. Yung
Sarap yung ano. Ayun mo na din namin. So ito guys ay wala nang problema to guys. Higpitan na lang yung mga ganyan. Tapos isasalampak yung transmission. Kakabit ang mga tornilyo lahat okay na. At ready for testing na. Yan lang yung video ko ngayon guys. At siguro nakakuha kayo ng idea sa mga clutch na matigas at pangit ng arangkada guys. Yun lang ang diskarte doon. Isa naman pinapa-replace yung yung flywheel. Kaya kung bako-bako na siya, maganda rin ang result yun syempre kasi pantay na siya. Pero ito ginawa ko na tinamad na ako magpamasin shop. Mukhang hindi naman bako-bako. Tinanggal ko lang yung dulas. Yun lang kasi ang problema, yung madulas. Patay. Pero patay. Flywheel eh. Magalaw mo ito. Di rin Okay, center siya, center. Center to the center siya. Ay, madali pasok yung transmission pag ganyan. Okay, ito na guys. Kinabit na yung transmission guys. Bali, kasalampak na ulit transmission. Hindi na natin natitesting to guys. Parang pero para sa akin ay kuha na yun, sapat na yun. Ayan guys, nakasalampak na po. Nakasalampak na yung kanyang transmission. Lalim mo. Saan yung ano? Tingin ko muna.